Hello guys, ang itatampok natin ngayon na isang CONDURA Inverter Window Type. So back to the basic tayo sa paglilinis ng aircon guys. Bago galawin ng aircon, dapat na-check nga muna ito. So pagkatapos natin ma-check, so dun pa lang tayo magsisimulang galawin ng unit. So ang unang ginawa ko guys is tinanggal ko yung ating air filter, tapos yung mismong face cover ng ating unit. So nangyari dito is meron pa siyang screw sa tabi ng ating case. So tinanggal muna natin before natin dalhin sa kung saan tayo maglilinis ng aircon. So ang sunod-sunod natin gagawin guys is tatanggalin natin yung mga screw sa taas na bahagi nito, sa taas na bahagi ng ating cover. Okay, kasama na rito yung dalawang mayroong wire ground na siya ring nag-hold sa ating main PCB board sa ating unit. Kasalukuyan na rin natin tinatanggal yung screw sa likod na bahagi ng cover ng ating unit. Pagdadalawa yun sa bawat tabi guys. Okay, ang unit na pala, ang ganitong paglilinis pala sa unit na ito guys, is pwede nyo i-apply sa carrier na inverter unit kasi same design lang naman sila. Kasi isa lang naman ang company nila, which is yung Conception Group. Okay, so ngayon guys, kailangan nating tanggalin yung mga wire socket sa ating main PCB. Color coded naman yan, so dapat lang tandaan. Isang white na wire dito ha. So ngayon tinatanggal na natin yung mga sensors natin. Black ubos pa yan. Na malapit sa compressor. Okay, so pagkatapos nun, tanggalin din natin yung mga ibang cover sa harapan na di pa natin natatanggal. Tapos hawiin natin yung mga wire, may mga screw pa dyan, dalawang screw yan na mismo nag-hold sa ating fan motor sa harapan. Okay, tapos natin itong matanggal guys, pwede na natin hugutin yung cover natin sa taas na bahagi. Tapos kailangan din natin tanggalin yung tatlong screw sa ating reactor. Para matanggal to. Okay, so ang susunod nating tatanggalin guys is yung pinaka control natin, control box natin sa harapan or display natin sa harapan. May screw lang siya sa ilalim, tapos yung wire ground kailangan nating tanggalin. Okay, pag nagawa na nating tanggalin yun, ang susunod is yung ating pipe sensor sa evaporator. Okay, huwag kalimutan tanggalin din kasama yung secure natin guys, yung holder niya, kasi malaking tulong yun sa sensor. Yan kasi yung pinaka madaling mawala kapag nililinisan tong ganitong unit kapag binabaklas. So ngayon tinatanggal na natin yung wire sa fan motor at yung wire na patungo sa ating main PCB board. Tapos kasalukuyan nating tinatanggal yung lock ng ating fan motor. Inugot ko na yung fan motor.
tapos screw sa baba na bahagi ng evaporator. Pagkatapos gumamit tayo ng flat screwdriver para hawiin matanggal yung pinaka. So yun lang guys, babalik ako mamaya kasi magwawash muna tayo. And balik ako mamaya. Okay, ngayon kasalukuyan na natin pinupunasan ng ating unit guys. Sinsya na kayo guys, medyo maingay dito kasi gising pa yung mga manok kapit bahay. Tapos punasan guys, una natin babalik yung ating cover sa likod ng evaporator, may kasamang styrofoam, tapos yung screw niya sa baba. Actually, kung gaano natin siya tinanggal, so dapat ganun din natin siya ibabalik.
So ngayon na yung fan motor natin guys. Binabalik na natin. Tapos yung lock niyan na may dalawang screw. Pambor sih kada kalayo na ko. Tapos yung control natin. Siyempre yung sakit ng ating fan motor. Tapos yung sakit ng ating wire patungo sa PCB board. Dapat balik din natin yun. Kalimutan may screw siya sa ilalim ng ating control. So dapat ibalik natin yung screw. Tapos yung ground. Yung wire ground natin. Dapat huwag kalimutan yung ating pinaka sensor. Dapat hindi siya nakatouch sa mismong evaporator natin. Tapos yung ating pipe sensor na may kasama yung stopper niya. Tapos lagyan natin ng cable tie para magbuka siyang gaya pa rin bago natin tinanggal. Yung cover niya guys sa taas may slot pala yun sa ilalim. Yung black dapat papasok nyo yung styrofoam doon para di sumayad yung ating styrofoam sa harap pag umikot yung ating fan blower. So ngayon guys, kasulukuyan natin binabalik yung screw sa cover, sa taas na bahagi na cover ng ating evaporator. Pasensya na kayo guys, medyo maingay pa dito ngayon. Actually nasa CR ako, nagre-record, kaso gising pa yung mga bata. So ngayon guys, yung reactor. Okay, sa harap pala yun, yung nandun yung screw niya na may wire ground. So binabalik natin isang screw sa harap doon, tapos dalawang screw sa likod. Okay, uulitin ko guys ha, itong unit na to. Ang ways paglinis ng unit na to is kagaya lang sa carrier na inverter na window type, kasi same design lang sila, kasi same lang yung company nila, Conception Group. So ngayon kasulukuyan natin binabalik yung stopper ng ating sensor. Hindi pa natin kinabit yung ating mga sensor mismo. So pinapwesto muna natin sila. At kasama na rin yung wire at sensor. Pinipwesto muna natin. So una ngayon kinabit natin, sorry guys, yung white na sensor is yung sa taas na bahagi ng compressor, tapos yung black sa ilalim pala. So binabalik na natin yung cover natin sa likod, at siya rin mismong kakapitan ng ating main PCB board. Okay, tandaan guys, color coded yung mga wire socket natin. For example, yung white na socket, okay, red tapos blue. Dapat di yan magka-interchange. Tapos lalagyan natin to ng cable tie.
Video naman. Kasama na yung wire ground natin. Wire ground na ating reactor. Okay. So ikakabit na natin to sa taas na bahagi nito. Tapos yung isang wire ground na nakakabit sa ating compressor. So ngayon yung mga cable tie, binabalik na natin. Cable tie ng ating mga sensor. Ito pa lang. Tapos yung mga screw, ibalik na natin. So yun lang guys. So I hope nagustuhan nyo itong video na to at makatulong din sa mga gustong mag DIY or sa mga technician na di pa marunong magbaklas ng unit na to. So yun lang guys. This is Ricky and I'm out.